Si Ivy ako uyab. Uyab. Wala lagi ng uyab lagi. Sa uyab. Oo, nahim sa ito eh. Rood na eh. O patakaan lang ko. Kadik-kadik na kahakin. Huwag mo na kadik-kadik lagi. Di ba? Magkapangapan. Anak ang ganina, nagpatuli ko niya, maguyab din, hindi ko magpatuli. Naguyab din ko, naghapit ko panguyab. Kung ano mo matanaw na ma'am yan tuhod mo. Klaro, di ako na ako ng tuhod na eh. Tapos ginoo ko. Kala mo yung posible na maging kaayo eh. Anak, may kasako, nagmamahan ko patuli. Nahumay ko ginamot nagpatuli, naghapon, nanguyabin ko. Ala, tarong ba Ako na lang ng dalon na eh. Ma'am, wala ba ka masayo? Ma'am, wala. Tarong ba bang imong kuwan? Ma'am, panguna-una. Sakto pa man po niya akong pang-isip na yun. Saan mang yun yung gugmanay nga dili man masakto ang Problema panguna-una. naman kung sa mo tani, ma'am. Bisa nga akong problema. Kanira kong anak. Na problema nung... Matando ko. Kunin ko! Pabuyag-buyag ka man. Ulaw kayo! Kasi ulaw kayo. Ulam mo na yung mga isura. Dawat mo niya akong tuhod. Bakit mo nang gilumay? Wala naman ako to magamit yung lumay ng imong katatay. Huwag kayo lumay ka tatay. Gaya, gaya,